Hello mga kabisdak, welcome to my YouTube channel. This is Car Bisaya. Nagbabalik na naman tayo mga kabisdak. So ngayon mga kabisdak, kagigising ko lang talaga. Ngayon nag-agaw pansin lang sa akin ngayon kasi pagbukas ng laptop ko ay mayroon akong nakikitang isang dating singer ng GMA Kapuso. So mayroon akong isang pinsan na nag-share nito sa Facebook. So ngayon, sabi ko parang kilala ko tong babae na to. So ngayon, kawawa ay maraming mga komento doon na bakit daw pinabayaan ng mga magulang, bakit ang mga nangyari. So ngayon, mga kabisdak, tingnan natin kung ano talaga yung ang dahilan bakit nakatira na lang sila sa kalye ngayon. So ito po siya, si dating Kapuso singer na si Lovely Embuscado. Ayan. So basahin natin yung ano niya at tingnan natin kung anong talaga ang dahilan. So base po dito, si Lovely ay nakita po ng isang netizen sa may Quezon City na nakatira na lang sa kalye, mga kabisdak. So itong nung may nakakita na isang netizen na papunta daw, sabi niya, dito basahin natin ha. Papunta kami sa Priscon ng GMA7 ngayong gabi, January 30. Noong napadaan kami sa isang kalye sa Quezon City, umagaw sa atensyon namin na ang isang babae na pamilyar sa amin ang hitsura. Ayan. At nang lumapit kami, nakumpirma namin dating showbiz personality ang babae. Ayan. Siya ay si Lovely Embuscado, isa sa mga finalists sa season 1 ng Footage, ang talent search program ng GMA7. Ayan. Noong 2011 at binansaga na The Singing Cinderella mula sa Tagum, Davao. Ayan. So, yan po yung napansin ng isang netizen doon sa nung papunta na sila doon sa GMA7 na may isang babae nga na parang pamilyar nga sa kanya. So, yun pala si Lovely Embuscado. So, sabi na, ang naging mentor niya ay ang Queen Absol na si Jaya. So magkatandim pala itong dalawa na to dati. Ayan. Former talent din si Lovely ng GMA Artist Center, ang talent management agency ng GMA7. Ayan. Lumabas na siya sa maraming programa kasama programa ng Kapuso Network tulad ng Party Pilipinas, Magpakailanman at The Half Sister. Ayan. Kalunos-lunos ang kalagayan ni Lovely at ang kanyang mga magulang dahil sa homeless na sila, kaya naninirahan na lamang sa kalye. Ayan, naninirahan na lang sila sa kalye kasi nga sa nangyayari. So ngayon, basahin natin yung kung ano talaga ang dahilan. Ang ina ni Lovely na si DC ang nagsabi sa cabinet files na isang linggo na silang nakatira sa kalye at nanghingi ng pagkain sa simbahan para pangtawid gutom. Ayan, mga kabisdak. So yan na yung mga ginagawa nila kasi nga wala silang pera. Yan. Tinanong namin kung bakit nagkaganon ang kanilang buhay. Ayan. Umiyak yung mama ni Lovely. Napaiyak na lang. Kasi po nabaon ako sa utang eh. Yung income po dati ni Lovely tama lang po sa pangbayad sa utang. So marami pala silang utang dati, mga kabisdak. So yung income ni Lovely nung kasagsagan pa na sumikat si Lovely, tama lang pala sa pangbayad nila sa utang, kaya naubos yung pera nila. Yan. Ang The Half Sister po ang last teleserya niya. So yung The Half Sisters, yun po yung last niyang teleserya. Ayan. Napansin naming tila may pinagdaraanan na depression si Lovely. Tulala ito at parang maliit na bata na kung magsalita. Ayun. So depressed si si Lovely, guys. Ayun, mga kabisdak.
Ayan, sabi ng kanyang inang si DC, ako din po parang na-depress ako pero kinaya ko po kasi wala nang ibang maasahan kung hindi ko po kakayanin. Ayan, sabi ng mama niya, ang mother ni Lovely. Dati po nakatira kami sa bahay ng kapatid ng asawa ko sa Basico. At nakatira daw po sila sa bahay ng kapatid ng asawa ko. Nakatira sila dati sa Basico sa kapatid ng asawa niya ni DC, ng mama ni Lovely. So, ayun po yun mga kabisdak ang reaction ni yung mama niya. So, yun po yung reaction ko po rin po bakit nangyari yung ganun na buhay nila ngayon. So, inihiling ko po kay God na Panginoon, alisin mo na nga kami dito. At nakakatakot po doon, laging may riot, sabi ni DC. Yun ang sabi ng mami ni Lovely Emboscado. Ayan. So mga kabisdak, ayan po yung reaction natin regarding kay Lovely Emboscado. So sana po ma-share nyo itong video na to at matulungan natin sila kasi kawawa na nga naman po si Lovely. At sana din po ay mabigyan uli siya ng project ng GMA7 Kapuso. Ayan. So guys, dito na lang po tayo. At sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa YouTube channel ko, paki-subscribe na lang po at paki-like at paki-share po ng ating video. So salamat po at God bless.